So, good day mga tuds. Welcome back to our channel, Archie Motovlog, no? So, tuturuan ko kayo mag-change oil ng mga tuds para hindi na kayo lumayo, umalis sa bahay nyo. Hindi na tayo ma-issue ng change oil. No? Yan. Motor na shoutout sa may-ari kay Chris Ren, no? Sa Sniper 150 MXI. So, i-change oil natin, then palit na din ng filter. So, ang gamit nating oil, ito, no? Yan, may cutter na tayo. So, ang ginagamit po sa Sniper 150 ay 1 litro lang, ano, mga tuds. So, ito, kulang na konti, no? Amsoil kasi. Shoutout Amsoil. Bagong channel ng tropa natin, ano, yung tropa natin na makulit. Yan. Hindi, tanggalin mo dry yung bibig. Wait lang. So, dating gawin, no? Patagi-tagilit lang pag may time. Then, ito naman po, hindi pa natin gagamitin yung 8. Papalit din tayo ng filter. Pala, mahaba pala yung dulo nito. Yung sa may part na to, mga tuds, mahaba pala to. Kasi ang ganda niya sa dulo eh, sa may ilalim. Maitim na, no? Itim na gawin na. Bakit ang itim na? Pinabayaan mong gayaan. 4,000 na. 4,000 na yan. 4,000 mile age, no, mga tuds. Bago umitim yung Amsoil. Amsoil din kasi itong ginagamit natin, no? Ay, Amsoil. 3 lang yata.
So, ilang months nga to, pre? 6 months. Nakaabot pa to mga tods ng 6 months. Pa 6 months na to. Diba? So, sa mga nagtatanong po, ano ang gamit nating filter pang Sniper 135. Sukat naman siya kasi pares lang halos sila ng engine, no? Ang alam ko dito, big bore lang tong kay Sniper MXI, no? So, kung may alam pa kayong pinagkaiba ng 135 bukod sa engine bore displacement, no? Comment nyo lang sa baba ng video na to. So, yan po pares lang ng filter nila. Yun, no? Pang 135 po ito. Pero ito, Ba't kinagayan? Kaya wala na tulo eh. Isa pa. Diretso. Ayan. Wala na. Natulo. Patak-patak na lang. Patak-patak na. 1 litro pa din yan. Lagay muna natin tong filter. So, ang paglalagay po ng filter ay paganto. Itong walang butas, dito nakatutok. No? Ayan. Muna din natin para sure. Parang may gabok eh. Ayan. Ganun. So, mga tods, hindi naman kayo magkakamali dyan, no? Kasi itong taklob niya mismo, no? May parang dunggot sa niya, no? Kasi kung halimbawa mabaliktad yan, no? Napaganyan, hindi papasok din itong takip. Paganyan po, no? Again, yung mahaba ay dito, no? Okay. Yun na. Dahil ang position nito mga tods sa ganyan, no? Ayan, nakaganyan po. Ito, papasok sa ilalim. Tagilid yata, pre. So, napasok na po, higpitan lang. Higpitan na po natin, mga tods.
Nagkachismisan pa adik. Hindi tanggalin ng ano. Tama nang nagtagaan. Ano? Yan eh. Yung budo. Gagamitin ng hiwagang. Iisin muna natin mga tol. Shout out. Oh, shout out. So ayan po ano. Sasali na po tayo ng langis. Bagong langis. Yung taklob yan ano ba? Walang taklob talaga, Amsoil. Wala siya mga tuds na seal dito, no, mga tuds. Kailangan nyo din gumamit ng ibudo mga tuds para wala talagang tagas. Ang mabangula na may tapuan. Dahilak na. Isa lang. Isa lang. So ganyan po ano. Normal lang po yan na ganyan kadami kasi lahat ng langis nasa baba pa. So iba-iba yan pagka pinaandar na natin. So mga tod, pag bago nyo paandarin na mismo yung motor nyo, kung may kickstart, i-kickstart nyo muna. Para dumaloy na kagad yung langis. Kickstart nyo muna nung nakapatay yung ignition para hindi mandar. Siguro mga 3 beses hanggang 5. So pagkakakuha naman po, halimbawa yan ang sa mga Sniper 150 MXI na user. So ito po yung ginagawa nilang sukatan kung kailan na dapat mag-change oil, no? Dito sa Amsoil 6 months or 5K mileage bago palitan, no? So drain it 3.8. So siyempre hindi naman natin sinasagad 'yon, ano mga tuds. Yan. Sa pagre-reset po ng ganito, trip po no? Yan. Didingan lang. Yan. Reset na, no? So paandarin na natin. Ganyan po katahimik yung oil na to, no? So natapos na po nating i-change oil ang sniper ni Tropa, no? At sana may natutunan kayo, no, mga tuds. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood sa ating YouTube channel, no? Ride safe always and peace!